ang settings. Kapag nandito ka na sa settings, scroll down. So hanapin natin ito, apps o di kaya apps management. So pinutin natin ito. So nandito na po tayo sa app management, pinutin natin yan. And then, i-search natin ang GCash. So yan, pinutin natin ang GCash. And then, dito sa may GCash, sa app info, ito ang gagawin niyo po. Pinutin na ito ang force stop. And then, force stop. Tapos dito naman po sa may storage usage. So yan po, storage. Dito, pinutin ito ang clear paths. So bago niyo pinutin ang clear data, dapat alam niyo po ang impormasyon na yung GCash account, kundi kaya yung MPIN niyo po. Bago niyo po itong pinutin ang clear paths o clear data. So yan, delete. So yan po. So dito naman po, balik po tayo sa may settings bullet. Yan, dito sa may settings bullet, hanapin natin ang about phone o di kaya ay about device. So yan po, sa may about device o about phone. So dito, pag nandito na po kayo sa may about device o about phone, hanapin po natin ang version. So yan po, version po, nandito, pinutin natin yan, version. So dito makikita natin ang version number o ang tinatawag na build number. So yan po, pinutin natin ito ng 8 beses. So yan, so lalabas po ang password kapag meron pong password ng iyong cellphone. So ilagay nyo lang po ang iyong password ng iyong cellphone para mabuksan po ang developer option. So yan po, you are now a developer. So yan, pinuksan po natin ang developer option. So paano natin hanapin ang developer option? So punta tayo dito sa settings, dito po sa search. So search natin ang developer option. So yan, developer. Yan po, developer options. So yan, pinutin natin yan. Dahil pinuksan natin ang developer options. So dito ay i-off natin ang developer options. So yan po. So dito nakalagay po restart device. So sa akin po, nagre-restart. So kayo po, pwede nyo pong i-restart ang iyong device o cellphone na ginagamit. So yan, restart. So yan po, pag na-restart nyo na po ang iyong device o cellphone na ginagamit, punta po tayo dito sa my Play Store o iOS naman po sa my App Store. So dito po, search natin ang GCash. So yan po, search natin ang GCash. So yan po, bakit natin i-search ang GCash? So tignan natin kung updated po ang ating GCash. So kapag open po ang nakalagay, so open na po yan. Pero pag update po ang nakalagay, so i-update nyo po. So paano po yung what news? Tignan natin. And then, pag nandito mo tayo sa what news, scroll down lang po natin at makikita natin yung version ng GCash app. So yan, updated po yan. So paano natin malalaman na updated po yan? So makikita natin dito yung update po, so pinamalapit na buwan o araw na ginagawa nyo po ito, tutorial na ito. So yan. Pag nandito na po yan, pag okay na pag-update, i-update nyo po, pag okay po, okay na po yan. So ayan, ang gagawin natin ulit. So dito po, punta po tayo sa my GCash app. So ituro ko sa inyo yung shortcut po para paano mabuksan ang app info ni GCash. So ganito po gagawin nyo po, long press lang po, long press. And then ito po yung app info. So ayan po, ito po yung shortcut kanina, yung ginawa natin kanina. Sa app info, yung force stop, and then sa my storage usage, yung clear cache and clear data. So ayan po, ilong press nyo lang po yung GCash app. So dito, bubuksan na natin ang ating GCash app. So magre-restart po yan para po na-reset dahil na clear cache at clear data po ang GCash app. So wag po kayo mag-alala dahil ilagay nyo lang po ang iyong account, dapat po alam nyo po yung PIN at nandun pa rin po yung balance ng iyong GCash wallet. So ayan po, open na po ang ating GCash app. So okay lang po yan. And then, tignan natin yung dapat nyo pong i-allow. So nakadepende po sa inyo kung ano po yung i-allow nyo po. So i-allow nyo lang po yan. And then, ilagay nyo lang po yung GCash number nyo po. At para gumana po